Audio Jungle. Audio Jungle. Hey there mga kamighty! Welcome ulit sa aming payaman video series ng Team Mighty Vlogs channel. In my last video, I have talked through about the requirements kung paano tayo makakaipon para sa ating down payment. And at the same time, discuss ko din doon about the requirements ng mga lenders para ma-approve ka sa iyong loan. Para sa mga di pa nakapanood ng video ito, please click the banner ad sa taas para mai-direct kayo sa tinutukoy ko. On that video, sadly to say, sa item number 6, mahirap talaga makabili ng property kung di naman kalakihan ang ating sinesweldo. Don't worry, alam ko din ang pakiramdam dahil kahit yung pinagdaanan ko din ito. Kaya ang another way to increase up our income is to find additional source ng pagkakitaan. Usually, ang paghanap ng extra work in addition to your primary job ay ang tinatawag na side gig, side job, or side hustle. Buti na lang may Google. Tawagin na lang natin itong side hustle kasi mukhang mas maganda itong pakinggan at mas malakas maka-millennial. At ito ang ating pag-uusapan ngayon, ang 8 side hustles na pwede natin gawin para madagdagan ang ating income. Pero tandaan lang natin mga kamighty, make sure na kapag gagawin natin itong mga ito, huwag nating pababayaan ang primary work natin. Dahil kahit papaano, committed pa rin tayo na magtrabaho sa kumpanyang ating pinapasukan. At ito pa rin ang pinakamalaking portion na pinagkukuhanan ng ating income. At dahil mukhang interesado na kayo, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Pero bago ang lahat, iniimbitahan ko kayong mag-like at mag-subscribe muna dito sa aking channel. Huwag mo rin kalimutan na pindutin ang bell button para updated kayo sa mga videos na ipopost ko. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. And we are back! Didiscuss ko na sa inyo ang 8 side hustles para madagdagan ang inyong income at para masimulan nyo na ngayong taon. And ang number 1 in my list is ang online selling. Patok na patok ngayon ang online shopping for the reason na mas convenient ito sa mga customer. Instead na pumunta nga naman sila ng Divisoria, Baclaran, SM at iba pang shopping malls, dito ay order na lang sila through online gamit ang kanilang mga mobile phone. At i-deliver na ito straight from their doorstep. Kaya kung ikaw ay may produkto na pwedeng ibenta online tulad ng pagkain, damit, sapatos at kung ano-ano pa, malaki talaga ang chance na kumita ka dito. Ang kagandahan ng online selling ay wala kang operational cost dahil pwede ka mag-setup ng ganitong business nang nasa bahay ka lang. You don't need to pay high renting commercial establishments. Hindi mo kailangan ng mga assistants para magbantay ng iyong tindahan at hindi mo na din kailangan ng mga operators dahil ang online selling platform nang bahala mag-take ng mga orders ng mga customers mo. Another advantage ng online selling is ito ay hindi natutulog na kahit mismo ikaw ang matulog, ang store mo ay bukas 24/7 at pwedeng-pwede pa rin makabisita ang iyong mga customer online to check and buy your products. And lastly, sa online selling, hindi ka limited kung saan ang pwesto mo. Ang mga online platform ay malawak ang range ng market, kaya ang iyong customer ay pwedeng magaling sa iba't ibang parte ng Pilipinas o saan man lugar sa mundo. Ang mga examples ng mga online selling platform na sikat dito sa Pilipinas ay ang Lazada, Shopee at Shopify. Tandaan lang mga kamighty, tulad ng ibang business, kailangan mo pa rin pag-aralan ng maigi ang online selling. Dapat meron kang marketing plan and strategy para mag-succeed ka dito. Kung wala ka namang product na may bibenta, pwede mo i-try ang mga susunod na side hustle. At ang number 2 ay ang affiliate marketing. Para sa di nakakaalam, ang affiliate marketing ay ang process ng affiliate or kaakibat sa Tagalog ay kumikita ng komisyon sa pamamagitan ng pag-promote o pagmamarket ng mga product ng isang individual person or company. Hindi tulad ng mga traditional na tindahan na kailangan mo ng malaking puhunan at physical store,
Ang affiliate marketing ay gagawin mo lang using your laptop or mobile phone at isang affiliate program na kung saan doon mo kukuhanin ang affiliate link para may post sa iyong website o any social media like Facebook or Instagram at iba pa. For further elaboration, sabihin natin ikaw si affiliate marketer. First thing you need to do is to find an affiliate program like in Voltasia. Pinost ko ang link sa description box in case na gusto nyong subukan. Kapag ikaw ay na-approve na nila, next na gagawin mo is to look for a product na alam mong trending at bumibenta sa mga online shoppings tulad ng Zalora, Lazada at Shopee and get its affiliate link. Itong link na ito ang ipopost mo sa iyong social media account. Kapag ito ay kinlik ng buyer, direkta itong mapupunta sa isang store na nagbebenta ng produkto. Kapag successful na ang purchasing ng customer, ang affiliate marketer ay makakatanggap ng pera as form of commission. Mas madami kang product na mabebenta, mas madami din ang makukuha mong commission. Number 3 is ang dropshipping. Ang dropshipping ay isa sa pinakasikat na online business. Tulad ng affiliate marketing, wala ka ding puhunan at physical store dito. Ang kaibahan lang is mas malaki ang kinikita dito dahil ikaw ay nakadirect sa supplier. Hindi tulad ng affiliate marketing na kailangan mo pa dumaan sa affiliated programs para ikaw ay magkaroon ng commission. Dito sa dropshipping, ang gagawin mo ay hahanap ka ng supplier ng isang product. Sabihin natin halagang 1,500 pesos. Ang sunod mong gagawin ay ipopost mo ito sa any social media account at pwede mo itong ibenta ng 2,000 pesos. Ang gagawin ng customer ay ikaw ang tatawagan niya para ma-avail ang product at babayaran ka niya sa inyong napagkasundo ang halaga. Pagkatapos ay kukontakin mo naman si supplier para bilhin sa kanya yung in-order ni customer. Si supplier na rin ang bahala para mag-deliver ng product diretso kay customer. Sa transaction na ito, kumita ka na agad ng 500 pesos at kung makabenta ka ng mas madami, mas malaki ang profit mo. Nagkakanda hilo-hilo na ba kayo sa mga illustration ng dalawang side hustle na ito? Teka, pause muna tayo. Ako din ay nahihilo. One eternity later. Okay, back to topic. Ang mahalaga lang naman sa business na ito ay 100% profit ang inyong matatanggap dahil sa wala kayong ibang ilalabas na puhunan kundi ang inyong marketing skills. Syempre, idagdag nyo na din ang pambayad ng kuryente at internet bills. Huwag kayong magalala mga kamighty. Sa mga susunod na side hustle na i-discuss ko ay tiyak na mas madali nyo nang maintindihan dahil magbabase na ito sa inyong favorite hobbies, skills at mga talents. And ang number 4 in the list is blogging. Ang blogging is like an online diary na you can share information or express opinions of any topic you like. Kung hobby mo naman na magsulat, itong side hustle ang bagay sa'yo. Dahil, maliban sa nag-enjoy ka na sa ginagawa mo, pwede ka pang kumita dito. One example is kung mahilig ka sa photography. Pwede mong turuan ng iyong audience kung ano ang tamang paraan para kumuha ng tamang shot ng isang film. Para kapag sila ay mag-travel, makakakuha sila ng perfect shot for their memorable experience. Speaking of travel, pwede mo ding may share sa vlog ang mga na-experience mo during your trip. And at the same time, you can also give your readers tips kung ano ang mga dapat puntahan, kainan, at pagstayan sa lugar na iyong pinuntahan. Ang kagandahan ng vlogging ay pwede mo siyang gawin pagkatapos ng iyong trabaho. At hindi ito makaka-apekto dahil hawak mo ang oras mo kung kailan mo ito gustong tapusin. Para ka kumita dito, kakailanganin mo ng isang magandang vlogging platform kung saan ay makakapagbigay sa iyo ng magandang design and easy to manage your content para mabigyan ka ng enough traffic. Ang traffic ngayon ang basihan para ang mga advertisers, sponsors at affiliates ay lapitan ka to promote and sell their products. And by doing that, babayaran ka na nila for the promotion you shared in your blogging page. Ang mga example ng mga sikat na blogging platforms ay Wix.com, GoDaddy.com, and WordPress.com. Next additional possible source of income is ang vlogging. Ang vlogging ay halos katulad din ng vlogging na isang online diary. The difference is, instead na nagsusulat ka, sa vlogging is by means of video kaya ito tinawag na video vlogging. Usually, ang tawag sa mga nag-vlog ay content creator, katulad ko. Sa pag-vlogging, ang kailangan mo is dapat meron kang bread and butter topic o tinatawag nilang niche para ikaw ay subaybayan ng mga tao unless ikaw isang celebrity.
To give you an idea, ang mga top niche ngayon sa mundo ng pag-vlogging ay ang makeup, gaming, food, fitness, unboxing, tech reviews, travel, and comedy. Ang kagandahan sa pag-vlogging ay ito ay libre at pwede kang mag-post ng videos mo without any monthly or annual subscription fees. Madaming platform kung saan ka pwede mag-post ng iyong vlog. Andyan ang Facebook, Instagram, Dailymotion, at ang pinakasikat is ang YouTube. Sa YouTube pa lang, according to their analytics, they have almost a total number of 2 billion users visiting their website monthly and at least 1 billion people watching their videos per day. So it only means mataas ang success rate dito dahil sa figures na pinakita ko. Ngunit, subalit na tapwat, hindi basta-basta din ang pagpasok sa YouTube. Bago ka kumita or ma-monetize, kailangan mo ma-meet ang requirements nila, which is to reach 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Parang imposible, di ba? Ngunit, kung ikaw ay creative and consistent, madali mo lang itong ma-reach, lalo kapag mayroon kang isang topic na magiging viral. Madaming way sa pag-monetize ng iyong YouTube. Ito ay ang advertisement, sponsorship, at affiliate marketing. Pero tandaan lang mga kamighty, ang blogging at vlogging takes time for you to be successful. It will also take months or years para ma-build up ang iyong name. And malaki din ang possibility na hindi ka ma-monetize dito. However, kung talagang ito ang iyong passion, do not mind the income kasi darating din talaga yung time na matapansin ang mga videos mo. At kung may iba ka pang natatanging talent or skills, ang sunod na side hustle na i-discuss ko ay ang freelancing. Ang freelancing ay ang pangongontrata kung saan binibenta mo ang skills at talent mo sa isang nangangailangan na company or individual for a short period of time. This is also referred as contract work. Most common freelancing jobs are photography, graphic design, copywriting, virtual assistant, HR and recruiting, customer service support, at madami pang iba. Ang kagandahan sa freelancing ay hawak mo ang oras mo dito at hindi ito talaga makakaapekto sa trabaho mo dahil karamihan ng client mo ay mga foreigner na naghahanap lang ng panandaliang solusyon sa kanilang company para sila ay makatipid din sa kanilang operational expenses. Ang mga kilalang freelancing platform na pwede mong pasukan ay ang Fiverr, Upwork, at freelancing.com. These last two items I will discuss are side hustles that are very common, but aside sa kumikita ito, it also provides services to the people. Number 7 is, if you have a motorcycle or any vehicle na alam naman natin is liability, moreover, if you also love to roam around the metro, then try delivery service. Since patok nga ang online shopping and food deliveries, this side hustle is one of the in-demand jobs right now. Walang ibang tatakbuhan ng mga online sellers but to cook a service from Grab, Lalamove, Joyride, Speedy, and many more to mention. Ang mga company na ito ay may online platform para makompute kung magkano ang kikitain kada delivery transaction. Mas madami at mas mabilis mong ma-deliver ang iyong courier, mas malaki ang kita. And last but not the least, side hustle that I advise is to be a financial advisor. Being a financial advisor is a very fulfilling job. And it's because, hindi lang dahil sa kumikita ka, but also nakakatulong ito sa mga tao na maging financially wealthy. But again, this is also not an easy job to take. Kasi madami talagang tao na hindi pa open sa insurance. Which means that nakakaranas ka dito ng sobrang daming rejections na masakit pa sa pagbasted sa'yo ng nililigawan mo. In addition, this side hustle also helps to boost your income because for every life secured, they can also get commission for at least 3 years na nararapat din naman talaga dahil iyon ang incentive na pangulit nila sa taong gusto nilang ma-secure ang future. However, this side hustle also needs a lot of studying and lots of patience. Hindi ka makakabenta ng insurance nang dahil sa gusto mo lang kumita. Keep in mind na dapat you know how it can help people to secure their finances and later na lang yung kikitain. Ang mga sikat na financial insurance company na nag-hire ng ganitong services are Life,
Sun Life, and True Life. At kung may mga kakilala naman kayong mga financial advisors and want to take this one of your side hustles, approach them now and they will teach you and guide you the steps on how to be successful in this business. O yan mga kamighty, ito ang mga iilan sa mga side hustle na pwede nyo umpisan to buy your first property. As I mentioned in my last video, it takes a lot of sacrifice kung gusto mo talaga makabili ng bahay at lupa, which is mahihirapan talagang magawa kung iaasa mo lang sa iyong sweldo. As I want to reiterate mga kamighty, these are only side hustles, meaning nasa side lang siya. Hindi ito dapat makaka-apekto sa mga trabaho natin. Huwag natin basta agad pababayaan ang primary work natin. However, kung alam mo naman na mas kumikita ito kesa sa work mo, then it is up for you now to decide kung whether iwan mo na ang company na pinapasukan mo at i-pursue your side hustle and make it your own business. Maraming salamat ulit sa pakikinig mga kamighty, and umaasa ako na nag-enjoy kayo ulit sa video ko. And if ever na may natutunan kayo, huwag kayong mahihiya na i-click ang like button sa bandang kaliwa. Idama nyo na din ang subscribe button sa bandang baba. Ayan. Yan. Make sure na i-hit nyo rin yung bell button para updated kayo sa mga financial advice na ipopost ko. Hanggang sa muli mga kamighty, at magkita-kita tayo sa next Payaman video series ng Team Mighty Vlogs. Paalam!